Nangig mo din baga na Dimsey. Agbalbalo ka kanon. Baling subyana na kata. Narigitag pangako ba? Daki na eh. Dems, kamusta ka na? Wala bang nasira sa bahay mo nung may bagyo? Okay lang naman ako. Yung bahay ko, walang nasira. Matatag yan, kagaya ko. Matatag daw. Eh bakit hindi mo pinaglaban yung relasyon natin? Kung gusto kitang kausapin, umiiwas ka naman kasi. Napanan na nga tayo nga Andres. Ano nga daramidin mo ke. Hindi maaramid ko. Ano matik nga kadwa dyan. Shit. Sa wakas, parang nagtambak. Paparak nga tamanin. Apay, sa pa mo tigtam-tambay dito yato yan. Uy, baak. Problemado ka sa may sama dito Kasano nga madyak ag problema daw. Kinalayos man di pagayin. Problema man ti pagbunubun ka. Problema ta pagbunubo mo, no arak na paggatang mo. Ti sa bali adi nga banag automatic no kajin. Adi la tag paragsakan niya kay. Sa bagay gusto ta ko namo. Gusto nga wan marami Dimsey. Ginom talang nga ta. Kamang tingil ti patod din eh. Sige, tan. Adi na eh. Nagtakila din eh barakong. Nalaman nata. Yan eh, saktaw, nakabulaws. Ay, ito. Wala nga. Taka. Klik! Kaboy mo adwin. Abogam to. Kiki. Ito, may tayab si ka! Oy. Ayos. Yung sa atin ay. Niluto na ataw. Adobo nga na maga. Pinakpak na taro mo. Oh, nalukmag. Ay, nabali natin. Medyo nalambot pa yata. Nalakalapalo na natin. Una. Tardarubaw. Sulptat na naduwan niya. Aduatan. Tabalay yung pagparcha mo. Tanong ka. Uy. Tatalang ka ginumay. Nini. Bingpay hatin na. Napratalo mo na nga tao. Bagay mataya. Uy. Basta nakabulos. Bagi kataan na. Parangam yatin eh. Siya din. Gamuluto na tao. Adobo nga na maga. Baka palpalaran man tayo luto nga pamayamon na. Maday. Kabulos na siya. Boring sa bahay. Magpahangin na lang ako sa bukid. Okay. Ning, Dimsey. Yung Mercedes, pasungad. Hoy, bakit yung hawak-hawak mo? Ibibigay niya raw sa nanay mo, kapalit mo. Kasi hindi pa daw kayo batay. Ako, papalitan ng bibe? Bakit? Kamukha ba ako ng bibe? Yun naman yung sinabi ni Dimsey. Ito magbagak. Ikaw, Dimsey sumusobra ka na talaga. Simula brinik kita, nag-iba na yung ugali mo. Bakit? May balak ka pang balikan si Dimsey? Depende kung magbabago siya. Oh, Dimsey. Depende ka na. So, dapat i-chance mo. Bak, ito ko bibing tabay nagninang na. Nya? Kahit mo ni inang na, dapat nga talasim na day. Madiks jay, kahit ko lumag ang tiri na kanya ninang na. Singpit mi taji inang ni Mercedes Panakamamumaw, no kanyak, nagungot ninang na. Tuwin Oo, sinakpan or ni inang na nga mga jibalay da. No. Kinukay mo pantantod jay, duwata. Kanya ni inang na bagim ni Mercedes. May tata. Oo, lagi kang hinihintay doon ni mama sa bahay. Bakit daw hindi ka pumupunta? Marami kasi akong ginagawa. Kunin mo na itong bibe, bigay mo sa mama mo. Sabi mo, bigay ni Dimsey. Huwag na, marami kaming bibi sa bahay. Manok, gusto niyo? Marami ko dyan, daming nakabulos dyan. Marami rin kaming alagang manok sa bahay. Pangsabong pa nga. Pangsabong? Siguro sabongera kaya. Hindi, yung tito ko kasi mahilig sa manok. Okay.
Kahit si Dempsey naman na mahilig, agmamanok, agtili uri madinabagi. Wala, masama yung Dems. Nangaangkin ka ng hindi sa'yo. Pag nagiinaw ako, pag tinatapon ko yung arasaw, lumalapit sila. Ibig sabihin, sa akin na yun. Masama pa rin yung ginagawa mo. Kaya wag mong kunin ang hindi sa'yo. Nangig mo dyan baga na Dempsey, agbalbalo ka kanon, baling subyana na kata. Narigitag pangako ba? Dapin eh. Hindi, Dempsey, masirig dan, sapsapulin dan sa ata anak na. Kasama na baga na anak dataw eh. Pikitan man nata kulay nanay, nangisit kin ko raw, kinag-combine dan Sige, bulos ko. Sakto, nakasango ni Mercedes. Okay tam, anak daw, masidigin na o, kasi sinurot daw. Ewan niya, naglingkang baak. Tuwin dati ang kakasta, amok agitan Dempsey, lumang style agitan. Ganyan na. Huwag kang kukuha ng hindi sa'yo. Magbabago na ko yung Mercedes para sa'yo. Magbaba? Takit churam naman. Bago talaga. Nagdug na churam. Siyempre, kakbibe. Kaya nakangaround. Tibus ka lang daw Huwag di ko sakto na Mercedes. Yeah, boy. Talaga, magbabago ka na? Oo, magbabago na ako. Ka pala pumunta dito, namimiss mo ba si Dempsey? Hindi. Magpapahangin lang sana ako sa bukid. Ang init eh. Oo, mainit nga. Ang init ng suit mo. Nakalong sleeve ka, nakapantalong ka pa, nagpudod lang ang panawin mo. Ito kasing uso ngayon para hindi ka mangitim. Sa bagay, ganyan yung mga gusto ni Dempsey, maputi. Sakto ako na. Siya nga man yun, bardang isit lang, mabalina eh. Bardangisit! Eh bakit mapuputi nga rin si Emma, si Myla, si Maria, si mama ko, si mama ni Myla? Gusto bagang mamamin eh. Wow, nakatang babae mong baak. Babae ka mamin na, maday. Binanggit na. Oo, hindi niya babae yon. Mga nagkakagusto lang sa kanya. Takayo manatan, matak-taki. Talaga. Mercedes, buka muna dito oh. Dems, kamusta ka na? Wala bang nasira sa bahay mo nung may bagyo? Okay lang naman ako. Yung bahay ko, walang nasira. Matatag yan, kagaya ko. Matatag daw. Eh bakit hindi mo pinaglaban yung relasyon natin? Kung gusto kitang kausapin, umiiwas ka naman kasi. Hindi ko kasi nagustuhan yung ginawa mo eh. Nakakasakit kayo ng damdamin. Hindi ko naulitin yung ginawa ko sa'yo, Mercedes. Close my teeth. Naku, Dems, narinig ko na yan. Kung gusto mong maniwala ako sa'yo, patunayan mo. Ano bang gusto mong gawin ko para mapatunayan ko? Magpakabait ka, tsaka baguhin mo yung ugali mo. Sige na, uuwi na ako, baka hinahanap na ako ni Mama. Nice. Ayos, mapag-asa. La la la. La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. La la la.